moms! Good morning! Ayan, so ngayon is Sunday. So isa to sa mga dahilan ko bakit ako umuwi ng Manila. Maliban sa nag-ayos ng aking mga papers na kailangan para sa aming lupa sa Antipolo. And kasama ko yung aking brother. Hi, brother! So siya yung aking kasama ngayon. Siya magsaservice sa akin since dala niya yung kanyang motor. So inayos ko yung mga kailangan na papeles para sa lupain namin sa Antipolo. And ano ba yun? Kahapon, syempre dumalaw din ako kay mama, no? And ngayon, pupunta kasi kami sa Asilo. This is an orphanage house para sa mga kids. Okay. Asilo de San Vicente de Paul. Yan. So, dahil ang aming friend, no, si Lingay is celebrating her birthday. So, gusto niya doon namin i-celebrate yung kanyang kaarawan kasama ng mga kids. So, later, kaya lang hindi natin sila mapapakita. Siguro yung mga road trippers, family ko lang and no, ang aking may papakita sa inyo sa mga bata. Hindi naman natin sila pwede may pakita. For the meantime, nandito kami ngayon sa Robinson's Otis. Shoutout sa iyo, Granny! Kasi mamimili naman ako ng mga bigas and some snacks for the kids. So habang hinihintay ko sila, since nandito naman na kami ni brother, kami nang mamimili. So tatakbo na kami. Sarado ba to? Halika na. Okay lang yun. And of course, ako siya nga pala. Mamaya na natin siya i-reveal. So ngayon, mamimili muna kami ng aming mga ibibigay doon para sa mga kids. Now, again, happy birthday, Lingay! Kinuha ko yung brother ko. Sabi ko sa kanya, ikaw na lang mag-ano sa akin, mag-service. Isa kong palipat-lipat ako. So, ayan na yung ating mga rice. Tuhana. Ay, let's see atin. We have our 5 sapatos. Yes, sister. Okay na? Ano pa? Tsaka eggs. Tsaka eggs. Yung balde. Ha? Yung biscuit na balde. Ay, yes. Ay, brother, yung biscuit na balde pala. Hanapin ko. And eggs daw. 5 tray. Meron ka pa yung ganito, kuya? Last na yun. Last na yun naka-tray. Or sa market na lang ako bibili. Ayan pala yun. Meron. Meron naman. Ito pala. Okay. So ngayon hanapin natin yung biscuit naman. Saan yung biscuit na nasa lata? So ito yung sinadjust nila na ito, mas marami, para maraming makomi. Asan yun? Dapat yung nakalata daw. Ito. Yan. This one. Oh. I think yung red. Sige. Tsaka, ano yun? Or ito isa. Parang ito na lang sana. Ay, isa na lang ito eh. Ayan na yung isa. Yung isa. Ito. Magkaiba lang sila ng kulay pala. Okay na. Nagdagdag na tayo ng 2 pang biscuit. So ginawa na natin 5. And 5 bigas. Sa labas na ako bibili ng egg para medyo mas mura. Yeah, so now, nandito naman tayo sa Jayco. Ayan, kasi sabi ni Ivan, magdagdag din daw kami ng additional na donuts for the kids. Pili na tayo. So, yung nakuha natin is tigto 2 dozen na... Ito po yung number? Bali, ano siya, 6 bucks yun, no? Tama ba?
Sana magustuhan ng mga kids ang ating regalo sa kanila. Donuts. So, eto na mga moms, na-kompleto na natin. Actually, hindi pa pala kompleto kasi meron pa kami idadagdag na item. So, pinatakbo ko muna si brother kasi kulang pa kami ng 12 pieces ng pang toiletries na set. So, ano na natin yung bigas, donuts, ating biscuits, we have eggs, and mga ilang prices natin para sa kanilang palaro. Tayo na lang natin yung road trippers kasi malapit na daw sila. So mostly ganyan yung mga scam na salita. Malapit na kami. Pero paalis pa lang sila. So, yung ating mga boys, ayan, tatabang-abang na sila. Pero hindi ko naman ito kakayarin na ako lang po yung magbubuhat, di ba? So hintayin natin yung ating mga road trippers. O confirm talaga malapit na sila. Hintayin natin. Confirm! Ito na nga sila. Kala ko malayo pa kayo eh. I want you to meet my boys. Hi, sister. Hi! Ay, hello! Ang ganda naman nung baker na yan. O, so paano? So paano? Sabi kasi niya daanan na lang. Actually malapit na naman eh. Ano, i-taxi ko na lang yan. Taxi ko na lang, malapit lang, wala pang 100. Hindi naman lahat, at least yung ano lang ba? So kulang ka pa ng 12? Ako na lang. Doon sa grab yan, yung magagaan na lang. Ako na. Asilo. Yung egg. So kulang ka pa ng... Pinatakbo ko na si brother ng 12 na ganyan. So magbubuk na ako ng aking grab doon ako liderate. Lexi, I want you to hold this. Oh. Isn't it beautiful? Ba't mali-mali schedule mo? Nagigigil din ako sa'yo. So sabi na may-ari na sasakyan kasya yan. Oh. Sabi ko sa'yo, truck talaga yan eh. Kandungin na lang yung itlog. So ako na bala sa itlog. Itlog ha? Itlog! Ano nangyari sa isa nating friend? Bakit absent? Ella. Sakit daw. May sakit daw yung mano. Kaya patong mo na lang sa dyan. Mas pwede naman sa gitna. Yes! Hirap lang tayo, bebe. Kasya at kinaya. Iba talaga yung... Sabi. Andoon, bumili ng ulang na hana. Wala dyan. Dandahan lang tayo. Oo, kalmahan lang natin. Baby, kalma. Ay, teka, saan tayo pupunta ba? Dito na, dito. Ay, diretso lang. Ah, nakita ko na siya kanina. Siyempre, mag-exit ako. Malapit na tayo. Wala So, kang ito pantaksi. na siya. Ito, ayan na, nasa kanya. Ay, nakigil. We are already here. Saan naman tayo ito, no? Or tayo magbubukas. The Asilo de San Vicente de Asilo de San Vicente de Paul. Andiyan na sila, Lynn. Ayun na, kabababa na pala nila, Lynn. Hi! Kasama po ng kasama niyo. Hi. Ako makakasama mo na. Hi! So, andito na ang birthday girl! Birthday girl! Mga naka-white sila. Bahala kayo dyan. Colorful kami. Hi, birthday girl!
Happy birthday. Thank you. Thank you, Hello thank po. you. Oo, siya, oo, Freddy Breda, siya yung magko-cover. Hi, Yuri. Tayo halo. Sure. Mag-hi ka muna. Sa vlog. Yung friend mong ano, hindi mapakali. Yung mga friend mong hindi mapakali. Happy birthday. Wow. Hindi ko na pinalot si Bebe. Dami niya. Hindi ko alam paano pinagyan ko na kaya. Pinagkasya na lang namin. Exit. So, dito na tayo sa loob. Ito na yung kanilang venue. The food is now ready. You're a big girl na. Happy at golden birthday! Oh. Ano yan ang anak ko? Ay, Bernard! Akala ko walang amoy. Gawa ng hipag ko, ng brother ko. Business nila. That's for you. Oo, gawa nila. Happy birthday! Ang bamot eh. Hindi. Pinabanguhan ko. Nalokoy ko pa naman walang amoy. Sita. Ngayon po ay para format na ipakilala ang asilo at welcome po si Namang Beth at ang kanyang mga kasama. Tinatawagan ko po si Sister Violeta Cecilio DC dito po sa una. Palakpakan po natin si Sister. Happy birthday. We give thanks to God for having set us here. You're a gift to us today. You know, we consider the outreach program a blessing God. We was so inspired to come here. But we enjoy the day, our children will also enjoy your presence. Sabi ko nga namin dito, ang ganda ng mga gifts sa mo, wow. Ang sarap ng mga Jollibee, saka yung mga individual gifts. How happy sa DPR on these things. Pero may isang bagay po na talagang napakataas, napakahalaga sa amin, ang presence ninyo. Ang presence niyo po kasi hindi nila alam yan. Ang consciously, nagsusok kami ng sense of concern, of love, of compassion. Parang you're telling them in a way, ito ang seek to grow as better persons someday like you. No? So that is more important than even the gifts, but we appreciate the gifts, of course, too. But more than that, your presence. At ang ating, celebrant ka nila, golden jubilee. 50 years on earth na. Sino ba may 50 years dito wala ka mo? 50 years, you're got the chance for our 50 jubilarian lady. And the children around here, ayan, para lang ang kakapatid. Saka si Mr. D, para lang kapatid. Saka si Ma'am. But we welcome you to this institution. I think you know this unique. Or do you want to assume this unique lang po? This institution was founded in 1885. A donation of one sister whose family gave order to inheritance. Inheritance ako. 6 hectares itong land na ito. Then laki-laki ano, siguro cover up ako, marker, saka yung siyang buildings dyan. Pero, and this was only an orphanage. At that time daw, madaming mga batang tinatapon, madaming batang natutuwa kung saan-saan. So, they opened an orphanage. That was the first orphanage in the Philippines, and the sister became the first Filipina to open an orphanage for abandoned children. Pero po, pagdating na World War II, yung mga Japanese, binumba daw ito, yung orphanage, to the ground, and 200 people died. Ewan ko, alam ang history ng mga taga dito, 200 people died here, ha? So, wala na kami pera, wala pang tao.
building through the generosity of many people, no? And then, ewan ko, God provides talaga. So, we were able to have this building. And for 6 years, this became a school. Colegio de Asilo de San Vicente de Paul. No, 6 years lang. After that, po nag-affiliate na kami sa Department of Social Welfare. So, this became now residential center. And they are all now, we can say that before they come here, the social works work for them first. Then through the social welfare, they are all here. So they are all our children who have been selected and who are very capable of growing to be a better person one day with your constant help and prayers. So ito pa ang history na. So ngayon po, ilang years na kami, last year we celebrated our 140th anniversary as an institution. 140 years. Eh kami po mga Daughters of Charity ay 400 years old na. Yung po mga pari dyan sa Adamson Brother Congregation po namin, yung Vincentian. Vincentians po kami ang aming founder at si St. Vincent din po. So, matanda na po kami. Pero, ang kadisal kasi po namin na talagang binubuhay namin dahil kay St. Vincent's inspiration is to serve the poor with the Christ love as an inspiration. Sabi niya, the love of Jesus Christ urges us to serve, especially the poor. But, many poor financially, pero sa heart nila, they're open to be enriched in many ways. No? So, thank you po for coming, and I hope you enjoy the day. This is a grace for us. No? Alam ko na-inspire kayo, na-inspire si Mrs. na bumalik dito. Kasi magbibigay kayo ng kasayahan sa aming mga bata. At ang mga bata naman namin na magbibigay kasayahan sa inyo. Mutual enjoyment. Mutual benefits from the grace of God. Thank you so much and welcome. Welcome to all. Wala po silang energy. Inaantok pa ba kayo? Hello! Masaya ba kayo ngayon? Wala si Jollibee. Kasi green ako. Shrek talaga yun nandito. Pero bago yan, pwede ba isang malakas na palakpakan para sa ating ate bird na nagsiselebrate ng kanyang birthday? Si Ate Lynn. 50. Ate Lynn. Sige. Ate Lynn, your message. Thank you so much for being with me, for spending time with me today. The day that memorable one. Thank you sa ASEAN. Thank you, sister. May regalo siya sa amin na rosary. We call that PPP, Patent Plan Project. An objective po na, but we can have